Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe, comment, like, and subscribe. Salamat. Part 2 na ni from Davao City po, Bangkok. Okay. Kung saan ka mo salat? Wala to. Wala. Ito. Tawa? Islamin. Hindi ito. Ito pa, huwag ko mag-post. Kita no? Tapos yung social media no? Wala iba. Diyan, wala bayad ba no? Nag-post ka ba? Wala bayad. Italis ka na. Moral, nag-post of birthday, ano no? Kasi Kasyon, moral ano? inutin rin. Arman. Arman mo din. Tanawan eh. Uy. Sino? Wala lang. Sino? Nabasa ka? Wala. Nanangita ka. Ano ka? Kita kayo sa YouTube mo. Oo. Yung bigyan mo naman. Pilo din. Hindi na. Hindi ka magmayos, magbiyahe. Ha? Pero yung pagiging ngayon, nabis ko. Dagan sa mga post ang ito ng gapang model na. Kaya na kung ma-post, apil ito na itong model sa Brisa. Apa yang pusto? Apa yang pusto?
Kani dire sir, dala-dala ako ni sa mali. Say, kaya kan utot ka sa mo ni balay matay sa pasmos kusog ha. Kasi nabukagon siya, nagpasa sa tutuhat, wala mapili sa kusog. Mamay nun lang makuta panahon, may mga hapon di bukat. Pero dili na sa bukat, dili, wala na kakusog. Kung nagpasa sa tutuhat, ha. Come on.
Naman. Sakit. Nagabasa, nagabasa ko na. Hindi ka nagaligo ng uli. Hindi sir. Nagaligo ka ah. Wala ko malipat. Kana magayma sa hapbat tunas kay dukap ng dili. Kami nagbag ng dili. Hindi ka na nga tingko ko na. Tao ka na nga pasmas ko so paralyze mo. Ulit ko siguro. Ya, ay na nagulin ko. Hindi ka dito. Kaliw kaya kon. Pag dito lagi ko to. Kung natsambahan, kung kaya na ito napalakon. Kung dapat inatong latong na anak mo. Kaya. Dapat, para dili maabot anak nga mag-wheelchair, or magsugod-sugod, or bigta, pwede magpasa ito. Wala naman ito. Hindi ko po. Untuk sa'yo. Kaya nag-inom, ayaw mo, siguro ito, magkumanta mo, hindi na maayo. Sige dulu. Inom na. Sa'yo. Pass na. Pag nalingil na, hindi na katabang ng kagya sa hindi mo mo. Kasagaran, stroke, bayo sa paralyze, inom dito. Kasagaran. Lipod, sa kaon, Masawa lang. Hindi ko makapili. Masawa. Bumuri lang mo ito. ano naman? Wali ko itong makapili. Ay, punta ko lang. Lugay kayo maningil ba? Lugay pa man noon. At least lugay pa, no? Ang mga uningin na. Pag maningil na, hatag ko juga. Ha? Yan lang eh. Namit na sakit. Yan na. Dali na daw kayo. Muna na ako. Sa 10:30 kito gingan niya. Mabot sila dire. Hindi, 10:30 ko na ako. Kaya daw niyang 9. Kaya, magtuwag ka traffic na. Sa'yo, ikaw gikan. Ito, kang imong dalan. Oo. Kung motor single, murag kaya, lusot. Kasi ko, 45 rin lumitan ko lang. Ay, that says na rin. Manaan ni mo, kaya doon, randigos. Pero ang traffic, Traffic. pag mag 4 wheels ka, samot dyan pang 4 wheels.
Samot ng bus. Oo. Yung mga nun. Traffic gaya ginang bus. Dito ang single motor. Timulusot man no? Nasa na. Sa pagkun sa ka-traffic ba? Dili na padulong ang ringo kay traffic. Buntag sa iyo po man. Wala pa kayo pamagawa sa mga trabaho. Pagking na estudyante. Kaya alas 7 wala na. Lisod na na alas 7. Tinggawas naman gud. Ay po, wala na mo tayo. Ha? Tulog siguro ako ng ano. Ang Ay pag nagtulog. ay tulog na. Mata-mata ko din ako nagtulog. Soft drinks. Ano di kayo yung soft drinks? Tubig daghan. Uy! Hindi na ako ito. Ka-interte. Kaming gulay. Para di lagi magdali ba? Kung may, pwede na wipes from yan as no? Ha? Wipes, pwede na ligo. Oh, pwede na. Lambot. Pwede ko ka malambot. Pwede na. May lang ligo. Ano na ligo? Ano naman. Nakaraan ganit, 3 days na. Hindi na itong campus 3 days. Namatay nung naging naman. 2 days lang pwede. Sa massage ganit, 6 hours ganit, pwede na na. 6 to 8 hours, pwede na. Nakamutan, kung buwan na yun ako, no? Naman. Okay, no? Sige, bangon na siya. Pagbasa ka ron ha. Karoon ko nga, di sa kamabimbo.
sir, mamaya na ka. Jesus, may maayon na medyo 7 pounds jacket. Ito pa sa buwas. Matutuging pads. Thank you for watching guys. Bye-bye.